big thanks to Don John's for giving this burgers and fries. Paborito namin to ni Malaya. Wala kaming ibang in-order na burger. Basta chicken sandwich nila, ito yung the best talaga. Anong tawag nito nyo? Nashville chicken sandwich. Nashville chicken sandwich. The best talaga to. Tapos, itutur ko kayo mamaya sa room na binigay sa Mark Resort. And then, ayan, may TV. Sure ka di nakaano? Ha? Ay naka? Ano siya? Ako yung ubo sa burger ni Malaya kasi nagpo-portion control siya. Nag-diet na siya. Seryoso na siya sa workout niya. Congrats. So yun po mga siyaw, andito kami ngayon sa Waikiki Restaurant sa The Mark Resort. At yung food na in-order namin ay samgyup. Actually, nasasarapan kami dito. At sarap at saka sa sobrang sarap, hindi namin maubos. Kasi madami silang serving dito. At ayun, ako lang yung lumalaban dito sa pagkain. Si Malaya ay wala na, busog na daw siya. At ako yung tatapos nitong lahat. After this, ipapakita ko yung room namin. So ayun po mga siyaw, tapos na kaming kumain at itutur ko kayo sa aming room, dining area. Unang CR, sala. Yan, busy siya sa hometown cha-cha ba yan? Anong cha-cha-cha-chi yan? Cha-cha-cha. Hometown cha-cha pala. Hometown cha-cha-cha. Bedroom with king size bed. Shower. At saka yung ikadalawang CR. Bahawa ko na diha. Buti ka! So ayun po mga siyaw, tapos na ako mag-swimming at ngayon kakain muna kami sa breakfast namin. Good morning. Good morning, Milo. Ito yung breakfast namin. American at saka Filipino. Dalawang brewed coffee para pampagana. Ano yan? Yung sure lamig kilang food rin. Tapos na kaming kumain mga siyaw at nakaschedule kami ng scuba diving ngayon. But before kami mag-scuba, magbe-briefing daw sa pool. Actually, third time na ako naka-scuba diving, si Malaya. Second time. Second time na. So, papunta kami sa pool. We are ready. Ito mo. Mga siyaw, mag-scuba muna kami. Tapos update lang ako mamaya. Ayun po mga siyaw, tapos na kami mag-scuba. May mga skills kami na nakalimutan but yung nag-assist namin si Kuya Poldo
nirefresh kami sa mga basic skills sa scuba diving. At ayun, hindi kami nakakuha ng video sa ilalim ng dagat kasi wala kaming pang underwater camera. Pinicturan lang kami. Tapos, I think, hihingiin namin sa yung nagkuha ng picture sa amin. Before 2 lang. Ini eh. Ika-cancel lang namin yung nakaschedule na yacht para mamaya kasi malakas yung alon at saka malakas yung hangin. Actually, may signal number 1 ba ngayon? At kahapon? Oh, Hanggang ngayon, may signal number 1 kaya mahangin. oo, dito na lang kami sa pool at dito din kami magla-lunch. So guys, kung gusto nyong pumunta dito, I advise na punta kayo dito weekdays. Kasi wala masyadong Oh, hindi at saka ang tahimik, 'di ba? So bale makaka-relax ka dito ng maigi. Makakapag-spend time kayo na Oo. maayos. Tapos Oo. hindi kayo masyadong, di ba tayo, girls, aminin natin, minsan conscious pa rin tayo. Kahit na, alam mo yung ilang beses tayo nagsiswimsuit, nagwa-one piece, ganyan. Dito talaga pag weekdays, merong tao ha, hindi ko sinasabing walang tao, pero less yung tao. So, mas makakapag-relax ka. Unlike weekends, sobrang daming tao dito. Tapos, napakasarap ng food nila, as in, highly recommend. Wala akong mapili. So far, lahat ng mga nakain namin since last night, di ba love? Sobrang sarap. Masarap talaga lahat ng pagkain dito. Ang ganda ng panahon, walang init. Guys, iniintay namin yung lunch namin at after dito, uwi na kami. Oops. Yeah. Miss, pa-picture me. So mga siyaw, muna among lunch karon. Muna ilang gitawag nga sunrise set. And muna, first time na ako nakatry. So bali, social kay siya tanawon. Good for 2 people. Good for 2. Pero kung gagmay mo kaon, Good for 3. ga-diet mo, good for 3 na siya, 3 to 4. So- Very daw ka love niya. Picture ko nga doon sa akin. Dire ko? Mga siyaw, nahatid ko na sa Malaya dito sa apartment nila. At ako, pauwi na. Hindi ako nagdala ng sasakyan. Maghahabal-habal ako pauwi. At before ako matapos sa vlog ko, shout out nga pala to Lagernier, si Siban James Bryle, sa Scooter Boy, sa Alcoy, and shout out din sa Shetzus Razor for giving me a haircut, tapos binigyan din ako ng discount. Try to visit their page, Shetzus Razor by John Love. So mga siyaw, till next time, thank you for watching my vlog. Ciao!